Okay, sa mga nagtatanong, yung ganitong e-bike ba, yung ganito. Okay. Yung ganyang e-bike ba, 3 wheels, 48 volts, is kaya ba niya yung 60 volt na battery? Okay. Yan. Okay, lalagyan ko siya ng 60 volt kasi may deliver kami. Titingnan natin kung ano yung mga pagkakaiba sa 48 volts and 60 volt. And then kung magkakaroon ba siya ng issue. Ayan. Ayan o. 1, 2, 3, 4, and 5. 60 volt yan. Okay, subukan natin kung magkakaroon ba ang problema to. Okay. Yan. Mga nagtatanong, ito na yung sagot. Tawag dito is upgrade. Ay. Okay. Yung motor nito is 350 wattage. Yung kanyang stock battery is 4820. Kasalpakan natin ng 60 volts 20 ampere. Kaya abangan natin mamaya. Okay, so tatry na natin kung ano yung mangyayari. Oh, let's go na be. Medyo masama ang panahon mga ka-e-bike ngayon. Ay, at ang bagyo. Okay mga ka-e-bike, medyo sira-sira yung daan. Okay, dito kay bike, meron ditong ahon. Titingnan natin kung nagbago ba sa may ahon niya. Kasi ito medyo pag umahon na medyo bumabagal siya. No, titingnan natin.
Ising-isi lang yung ahon mga ka-e-bike. Okay, nakita nyo mga ka-e-bike, ising-isi yung ahon. Panis. Dito kami sa Express. Siyempre bawal sa Express. Uliin kami. Be, anong nangyari sa e-bike? Malakas? Malakas sumatak? E-bike? Malakas? Mabilis? Saka lumakas? Nagbago daw, tas nagago pa ako. Pasaway. A few moments later. 1 hour later. Much later. So, doon sa ginawa nating test drive sa pag-upgrade ng 60 volts, ang napansin ng gumamit is bumilis daw saka lumakas daw yung hatak ng e-bike, no? So hindi siya ganun kasi ka-full charge nung ginamit namin. No, yun na Nick. Yung ginamit mo yung e-bike, anong naramdaman mo? Mabilis. Masyadong mabilis. Saka ano? Yun lang, mabilis siya. Mabilis. Bukod sa dati mong Kasi yung battery 48 volts nung una minta. Oo. Pero nung sinan pa nga ng 60 volts, medyo mabilis siya. medyo lang. Okay, so siya kasi yung gumamit kanina, no? Kaya para mabidyoan ko ng maayos. Okay, so ngayon lagi naman namin ginagawa yon yung pag-upgrade. Baga sinasalpakan namin siya ng mas mataas na battery kasi kapag kailangan namin mabilis na service, ginagawa na namin yan. So hanggang ngayon, wala pa naman naging problema yung e-bike. Okay, ang naging problema lang is malakas sa preno. Kasi mabilis nga. Okay, yun lang mga ka-e-bike. Please like, share, and subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat po dun sa mga sumusuporta sa aking channel. Thank you so much. And then sa mga susunod nating vlog, update, and then keep safe mga ka-e-bike. At huwag tayong mawala ng pag-asa. Dire-diretso lang buhay. Aahon at aahon din ang Pilipinas. Maraming salamat po. And thank you so much mga ka-e-bike. Bye-bye.